mga kapits, magandang hapon po. Ngayon, meron nag-request na naman na paano mo malalaman ang minerals tsaka treasure, no? Sa experience ko, meron ka nalaman kahit paano. Sa dami natin gamit na pinag-aaralan. So, ay ngayon, ang hiling nga, ang request ng client natin na nakabili dito, yung sa Tesla POM, version 4 na po. So, gagawin natin, pag-aaralan natin yung galaw ng minerals saka treasure na gito ay nahanap mo on silver. Or sabi natin mga gemstone man kung ano. So, ganito yan. So, una, gagawin natin, yung mula yung Tesla mo. Tesla. Pero kung may marami ka naman pera o nakakuha ka na, pwede mong bilhin Propong LV8 or LV4, LV16. Pwede na sa'yo yun. Kasi nung naman, nakakuha ka na rin, pwede na yun sa'yo. Sa mga beginners pa lang, pwede na rin ko. Yun nga lang, talagang masuring pag-aaral pa. Kumbaga, kaya kailangan bago pumunta sa site, pag-aralan mo rin. Para kuwan, hindi ka masyado mahirapan, no? So, gawin natin una. Insert po ito. Yan. Insert. Yan. Power on. Yan. Yan po, nakaset na yan. Yan. I-okay mo lang siya para... So, 5,000 pa yung rupees mo. So, ngayon, ready for search arrow. Una lang kung aaralin, halimbawa, doubt ka sa area mo, no, kung baka wala naman, o marami minerals. So, to sample ko lang, kung ugamit nyo, no, kailangan yung mga kasama mo wala ganong lahas. Para, una-una, hindi ka pa ganong marunong, huwag sila magdadal ng mga lahas. O mga precious metal sa katawan nila para hindi ka rin mahirapan. So, ay, kabit natin itong kablo niya. Itong kablo niya, no? Yan, kabit mo yan. Kabit mo nila. Na-on mo ulit. Kaya, nakakabit ka na. So, on. Power on. Set. Go. So, okay na siya. So, ngayon, aalisin ko yung alahas ko para hindi ka ganun mahirapan mag-hangat. Ngayon, halimbawa, nagkagawa ka ng sample sa bahay mo, kung meron ka mas malaking gold o maraming gold, mas maganda. Ayan. Susubukan natin, ha? Ito, almost 1 kilo. Yung nga, nag 10 carats gold na siya, almost 1 kilo, no? Lalagay natin sa dito. Tsaka yung 18 carats gold na sing-sing naman yung James ko. Excuse me. James Cole. Yan. Ito siya, no? Sing-sing. So, ito siya kalaki. So, mas malaki yung nandito. Kasi po, almost 1 kilo. Kaso, 10 carats nga lang siya, pero kung aaralin mo, mas malakas sa emir niya, no? Kasi nga, mas malaki. Ito, maliit. So, itry natin yung galaw niya. Ito, no? So, ang mas naman yung galaw niya, ha? Para may idea ko. O, tingnan mo, ha? Igaganan mo muna siya. Ang tawag ko dito is ground balance mo. Kasi ang ground balance mo, anak, ay ng earth. South to north, o north to south. So, ano ba? Doon ka nakaharap, no? Gagano mo na siya. Yan. Ito yung south to north. Gagano mo siya. Yan. Kina mo, ang inahagip niya, yung malaki. No? Yung malaki inahagip niya. O, yung malaki lang. Ganun siya, no? So, ulit natin, ha? Kailangan, south to north. Pero kung mas perfect ka na gumamit nito, magaling ka na,
kaya mo na i-balance yung panggugalit mo. And if may sumabaluhan, isang tunod ko palagi, gagawin mo lang siya. Yan, 10 seconds. Nakuha ko po yung theory na to sa mamahalin kong gamit. Like yung OKM na ano, na Mega Scan Pro. Doon ko siya nakuha yung ano nito, yung theory niya. Paano siya, yan. So, ganun talaga siya. So, ngayon, inipat natin yung maliit tsaka sa malaki. Yan, ito yung, ano niya, bonus ng kilo. 10 carats doon nga lang ito. Yung 18 carats, so. So, igagano natin, ha. Kailangan, i-ano mo rin siya, kunin mo yung, ano lang, earth natin, yung ground balance. Doon na naman siya, lumipat na naman siya. No? Kasi hindi ko yung malaki. So, ganun po yan. Yan. So, ngayon, ang sabi nila ba, bakit hinunukan namin maraming pirates? Baka nangyari ganito, no? Ang nangyari, baka depende din sa pag-aaral ko rin, ha? Kung maraming pirates sa area mo, at kung si treasure mo medyo malayo pa dyan sa area mo, pwede mangyari siguro is ano siya, mas nahagit mo yung, kasi yung pirates may ginto na rin yan, may content na ginto pirates. Ano ba, gayto na, meron ako pirates dito. Yan, pirates po yan. Pero kung ano, may halo na ginto rin yan. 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 Pirates po yan, pero may content na nag-ito yan. Yan, no? So, itry natin. Pirates versus gold. So, ngayon, inapit ko para mas pabundi ko kasi nga mababa content na gold unlike doon sa treasure. So, ganun siya, no? O, see? Kahit sabihin natin malapit ko doon sa ano, depende kung yung pirates na nandun sa ilalim lupa mo ay volume pa lang, malaking area, pwede ka umiikot talaga doon. At kung sa treasure mo malayo doon sa area mo masyado, talaga dito iikot yan. Gaya po, dito sa umano, umiikot, ayan o, doon sa tutun ka. Kailangan yung gumagamit nito, pag-aralan niya yung galaw, no? Ng, yung wave ng gamit mo. So, ganun po siya. Ngayon, naalis natin ito, inalayo natin ito ng ilang metro. Yan. So, doon tayo sa may malapit sa gold na may konting pirates. At tingnan mo, umiikot din siya, no? Yan. Pero mahina, di-dibo yung pag-iikot niya. Ganun-ganun lang siya. Nag-research, kumbaga. Pero lang kung ito, siguro, pag marami, yung tan, sabihin natin tan sa area. Tingnan mo. Umiikot, pero ang inahabol niyo pa rin yung nandoon, yung malaki. So, gagawin natin, ngayon, ay, sabihin natin na, naalis natin itong mga pirates. Pirates. Inalagay natin siya sa, yung maliit naman, yung maliit. Ganito, oh. Maniit na. Ito may gemstone. Gemstone na may gold. O, ngayon, try natin dito. So, pero mas naman pa rin ito. Yan, tsaka ito. Pirates. Harap lang. So, ganun na lang, no? So, ang gagawin natin, para pag-aralan mo yung ano, yung galaw talaga ng pirates, kung meron kong yung pirates sa bahay mo, ito, no? Yan, yun yung mga klase ng pirates po. Kumbaga sa, ano yan, sa mining, blue quartz po, blue quartz, no? Ganyan tsura, oh. Yan. Pero, kung ano yun mo na yan, may hipo na yan, nakasama. Kasi parang soul, ano na siya, pure, ano na siya. Di na. So, ngayon, i-try natin yung pirates, tsaka maliit lang na content ng gold.
sing-sing, kumbaga. Sinilat na. Pero in between ka. So yung parang talaga yung nahanap niya. Yung nag-process na. So ganun po, no? Yan po yung napag-aralan ko noon. Kasi mayroong tanong, ba't ano kung nakuha namin 4 pirates? So pwede po mangyari yun. Ano ba ang treasure mo? Medyo malayo pa noon. Tapos nasa gitna ka ng maraming pirates. Pwede siya makorner kung ano mo dyan, locator mo. Yan gagawin mo, lalayo ka ng konti. Yan. Pero sabihin mo naman, ba't ang daming marker doon yung bato? Ang dami rin marker, no? Andi yung mga marker. Ang hapon, sabihin natin na, hindi ko ano, pero base sa pag-aaral ko rin, sabihin natin, ang hapon, ano ba, ibang yung hapon, no? Di naman siguro yan, maglalagay ng marker dito, na may arrow dyan, tapos nandyan yung binaon mo. Ewan ko lang iba kung nakarecover na ganun sitwasyon, no? Kasi kung ikaw naman ang babaong, halimbawa, kahit kung meron ka binaw dito, maglalagay ka na malakbat kayo, may araw. So parang yung maghahanap, binigyan mo na ng napakadaming trabaho. Tukumbukin niya agad. So ang iba, siguro, baka ginagawa, may araw dito, tapos ang karga, andun pa lang sa malaking puro. Sa malaking puro o kawayan. Pwede po mangyari yun. Sa experience ko, ganun po, yung pinuntahan ko sa ibang lugar, nakapong. Yung area nga, sabihin natin, wala ko lang kamarker, malayo ang mga markuhan, so wala ko makita. Nakita ko lang, isang kawayan na malaki, isang manggang malaki. Yun lang yung nakita ko dun sa site nga. Pero ang issue naman doon, hindi ako binigyan ng, ano, kumbaga, ng ginto, kundi ang binigay lang niya pera. Pera lang binigay. Ay, sa akin, opinion. Kumbaga, baka privacy, ano naman niya, nahabol doon. So, ganun po, no? So, pag-aralan nyo rin. Halimbawa, no? Sabihin mo, 4 pirates na nakuha mo, lumayo ka ng kumpo eh. Sabihin natin, mga 1,000 feet doon sa area mo. Try natin, try mo ulit. Baka doon, makahagip ka ng, sabihin natin, treasure, hindi man kalakihan, o gibawin lang, baka doon ka makahagip. Lipat ka ng mga area. Kumbaga, tulungan mo rin yung gamit mo. Tulungan mo rin siya na maka, ano, kumbaga sa sasakyan, di ba na tayo, may sasakyan tayo, no? Kung may sasakyan kayo, yung sasakyan mo, minsan, iniiwas mo rin siya sa lubak, o sa hayop, o sa tae. Ganon din po yun, yung makina natin. Iniiwas mo rin siya sa malidistract ang gamit mo. Kaya nga, kung meron ka makasama na maraming maalahas, pagkanggan mo sa kanya, iiwan niya sa bahay niya, bago siya po sumama sa'yo. So, ganon po yun. Para ano, para hindi ka mahirap ang block if din. No? Ganun po. So para may aral tao. So ganun po, no? Ano-ano natin ngayon? Yan natin sa, sabi nga ba't ganun? Yung silver tsaka ginto. Pag sinip po sa ano, sa silver, ang nakagip niya is silver, hindi yung ginto. Siyempre, kung ano yung nakasip sa'yo, yun din nahanapin ito. Na ito, mayroon tayo silver, no? Yan. O, malaking silver ko, ha? Hindi po silver-silveran lang. Yan. Malaking silver yan. Yan. Tsaka ito, silver din. Na bloke. Bloke-bloke po yan. Yung silver. So, yan. Ganun po ang gagawin natin, ha? Yan. I-try natin yung ginto, tsaka ginto, tsaka silver. Oh, dito ah, 1 kilo yan ah. Ay, kulang-kulang 1 kilo. 10 carats na lang ito, tsaka ito, may 10 carats. Ito naman, silver coins. Yan. Ito yung silver coins na nakuha ko rin sa treasure. Ganun po. Ito naman, silver, nabilag pa sa akin na malaking bloke eh. Pero nabilag ako na iba. Yan. Kulang-kulang kalaking kilo yan. Yan, ganun po, no? So, ngayon, isi-set natin sa silver. Kasi may nagtanong na naman, sir, ba't ganun? Meron akong sing-sing o alahas at kwintas, nilagay ko noon, tsaka silver, bakit ang hinahanap niya is silver, pero nakaset siya sa silver. So, ay sabi ko, oh, di ba naka
safe ka sa silver, siyempre, silver ang hanapin. Yun ang paliwanag ko naman sa kanya. Kasi sabi niya, oh, mas makaas na uri ang ginto, di ba? Oo nga, pero nakasafe ka nga sa silver yung frequency mo. Yung silver natin, oh, kulang-kulang, isang kilo niya, mga kalaki, ganun, no? Malaki ulan. So, ganun gagawin natin. Yan, power on tayo ulit. Yan. Hanap ka ng silver. I-up mo lang po. Yan. Okay. So, yan ang frequency niya. Nakaset na yan. Huwag mo nababaguhin. Yung iba, binabago-bago pa. Tapos, ngayon, mag-a-adjust sila. Sir, pwede ba kami ibalik mo dati? O, yun. Pwede naman po yun. So, gagawin natin, nakaset siya sa silver, no? Kailan mo ha, laro niya. Paano? Yan. Silver talaga. O, ngayon, i-ano natin siya, i-boxing method. Ganun siya. Yan. Kukorner mo lang siya. Pag marunong ka ng boxing method, pwede natin sabihin, 80% magaling ka na gumamit ng look record. Yan. Yung mga magagaling, makita mo yung magagaling gumamit, easy-easy lang yan, ginagano lang yan, oh. Yan, akbang-akbang lang. Kinukuro na niya yung hanap niya. So, ganun siya. Oh, ang hindi po, bitiwit, helicopter, sabi ni Boost na sniper. Yan. So, ganun siya, no? Di ba, hindi siya maalis din po. Kasi, ang frequency mo is silver. Ganun lang po, napakasimple ng theory natin. Yan. Yan. Ganun po siya. Mas maganda kung nakabaon ang mga hinahanap mo. Sabihin ng mga nanonood dyan, eh, mas maganda. I-test yan sa site na may mga binaon. So, yan po ay nasubukan ko na panoorin yung iba kung ano, channel. Nandun na po yan. Ito, maulan kasi, kaya din tayo makapunta sa site. Yan. Yan, silver yan, ha. Kaya mo. Ngayon, iset ko naman siya sa gold. Gold, no? Back. Power on. Yan, okay. So, gold naman tayo. Tinan mo, ha? Naiba na naman yung ano niya. Dito siya sa gold, no? Isiwit. Helicopter, sabi ni Bruce Sniper, o. Yan, igagano mo siya. Yan. So, paano na makukuha yung thickness? Binigyan ko na kayo ng sample. Paano makuha ang thickness, no? Yung ginagano siya, tapos, gagano, babalik. Babalik siya, maglalakin uli yan. Yan. Tapos, pag hakbang mo niyan, mag-research, babalik uli yan. Pero, panunin niyo iba kong channel, ang dinag po yan. So, hanggang doon na lang po, mga boss, mga kapits. So, kailangan, may mga ano kayo gamit sa bahay na, no, may halaga, yun ang gamit ko yung e-test sa site. Huwag yung sing-sing lang. Gaya ko, malaki na, o, gaya ko, o. Malaki po yan, kulang-kulang, sabi ko, may isang kilo, yung mabigat. Silver po yan. Kaya, no, pag kinayog mo yan, kayo rin natin, para masingan na. Yan. Kayo rin natin. Ganun siya, no? Pag kinayog mo yan, lalabas ang tunay na kulay. Yan. Kasi yung hangin natin, may acid po yan. Kaya nga mga coils ko, binabalot ko ng plastic para di siya magkaroon ng mancha. Magpukulay guard kasi yan. Ay sana'y meron kayong nalaman dito sa mga turo ko, no? Yan. Pwede rin po gawin niya sa site nyo. Ano ba, meron kayong malakasang kilong dito sa bahay mo, alahas.
Tapos meron kayo nukay na site dyan. Meron kayo nukay na site. Huwag na lang ka nang may isang kilogito ka or sabi na marami alahas. Ilagay mo dito yung ano mo, yung alahas mo marami. Ano yung site mo. Pag doon pumunta yan, ibig sabihin yung nukay mo, pwedeng sobrang lalim niyan. Hindi siya nahagip. Kumalahagip siya, pero mahina. Ibig sabihin, malalim po yan. Mas inuuna niya yung bababaw. Yan. Ganun po. Ha? So, sa mga bibili ng ano, ng face na po, available po yan. Kawag na kayo sa sekretary natin. At yung mga mariyak po natin, may promo po yan. Marami kayo sa ito, nakadoon. Yan. Sabihin nyo lang kung kailan nyo gusto, si Yudi po yan. At pag kailan nyo naman po ito, marami tayo din yan. Indeed, may parang pinakuhin. Isa na lang, kasi yung dalawa, mayroon na may-ari nun. Yung invite natin, available yan, M16 available. Yung ano natin, kung sana mo kunin yung sabayan natin ng, ano, ano, na drone. Agaano ninyo, dabaw ninyo. Sugo po. Meron tayong ADMP, meron tayong tatawag na ano, poom, jack lang, drone. Sinali mo, ako. Yan. Fisher Gemini 3, meron tayo niya, no? Yan. Katawag mo ko lang para di masilaw sa mata. Di masak sa mata. So, ganun lang po. Ito po yung evidence natin. Yan. Yan. Yan, evidence yan, no? Na nakakaganda. Susunod yan, malalaki na. So, ganun lang po, mga tips. Salute you. Bye.